Hindi dahilan ng pandemya para ihinto ng Soroptimist International Guagua Chapter ang kanilang mga programa at advokasya, bagamat may naantala dahil sa mga restriction na ipinatutupad ng gobyerno bilang pag-iingat sa COVID-19, nakalinya pa rin naman daw ang mga programa tulad ng livelihood na makatutulong sa mga kababaihan sa panahon ng pandemya. Mismo ang presidente ng organisasyon na si Divine Tulio na isa ng senior citizen, limitado ang kanyang galaw alinsunod sa restrictions ng gobyerno. Ang barangay San Agustin na siyang adopted barangay na grupo sa ngayon ay naka-lockdown daw. Gayunpaman, nakahanda na mga food packs at iba pang aktibidad para sa kanila. At ang mga project ko po ay nabibinbin dahil hindi po kami nakakalabas. Kaya actually, meron po akong nakahanda ngayon na 100 packs dahil yung nutrition months hindi ko nagawa. Tapos susunod na po ngayon ang teachers month. Kaya dalawang proyekto po ang nakabinbin ko. Lahat po ng pamimigay ko nakapack na. To soon na lang po siguro to follow na ito ay ipamimigay. Yes. Kasi dahil nga po naka-lockdown ng San Agustin, Isa raw sa binibigyang pansin ng Soroptimist International Guagua Chapter ang oportunidad sa trabaho para sa mga kababaihan ng Barangay San Agustin. Batid daw ng organisasyon na dahil sa pandemya, may mga nawalan ng trabaho. Kabilang sa misyon ng Soroptimist ang pagbibigay ng training na kailangan ng mga kababaihan upang makamit ang economic empowerment. Nag-prepare na po ako ng mga para sa livelihood, i-distribute sa mga parents. Sila po ang gagawa ng face mask making ang pinagawa ko po ngayon. Yan po ang livelihood na pinagawa ko sa aking adopted barangay. Dinistribute ko na po yung mga tela, yung mga gamit, and also the sewing machines. Kaya lang po naantala nga po ng konti dahil lockdown ang aking adopted barangay. Maliban sa mga programa, tuloy din ang organisasyon sa kanilang advokasya sa pagbibigay ng edukasyon upang makamit ng mga kababaihan ang kanilang full potential. Isa na rito ang 11th National PNP Biennial Summit on Women in Community Policing. Mga kababaihan mula sa Women and Children Protection Desk at women personnel ang imbitado para sa event na ito na ginanap ngayong September 16 ng umaga. Ang tema ngayong taon, babae, kahapon at ngayon, lumalabon sa hamon ng nagbabagong panahon. Paalala naman ni Tulio ngayong pandemya sa mga magulang na gabayan ng mga anak, panatilihin ang komunikasyon sa pamilya at pangalagaan hindi lamang ang kalusugan kundi maging ang kanilang mental health. Jennifer Salenga, CLTV News.